guys, pupunta na tayo ngayon sa Balatan. Wah, sunod na sa kamo. Bali, apat kami. Isang Honda XRM, isang Honda
Team NHK. Team NHK. Dito lang tayo sa likod para makita natin ang ating mga kasama. Wow! Wow! Ayan na po yung mga bangin. Mga bangin, bangin, bangin sa
Ka-speed. Wa. Wa. Stop over. Kaya nga ni. Saan na kita mag-picture? Sari. Sari ang maging sadya kaya ano? Sa to estatwa? Background ka to ari adi. Kaya nga ni, uragin bagadi Yan balbal naman. Puta banag ko na pati nangangangtid. Banag ko na nangangangtid guys. Prino. Mo yan. Uwil kaya. Puta. Hard break pag si 70. Ayos Nakusapan mo ni Usar. Si 70 ni subag. Di susapon ko parang. Muna. Ngata. Magkukuha. Nasilahan ko kami. Ako man gani. Bino sila ko man nagkuha man. Buri ko ragin sa ding masi. Very gayon. Ano? Kaya nga ni. Saka puta di man makapa-speed to puta. Kurbana. Puta king ako di man ako sadi. Gusto ko pang mabuhay ng matagal. Subago sa narangag mo, banag ko baga magsasagyad. Di ko isiking subelt talaga to. Kaya nga ni. Amo? Lampas na? Sa di ka ba nga na? Rank? Adi ang sa daglit? Puta di pa Buray! Sa di bulad? Mas original lighting sa bulad. Iba na. Puta daman sa background. Yan. Bago kang daw lumuog, kadakal ng checkpoint na agi yan.
Tanaw na akong dagat. Baka mga ilang minuto na lang. Parating tayo dun sa puntahan natin. Sementado sana yung daanan kaso sira. Dito sa Cockwood High School. Sorry, saan kulik? Lampas na pala tayo. Pala yun eh. So, nakarating na tayo. Hanap tayo ng magandang parking. Init sana. Ah, pwede ano? Nandun po, inog na lang po rin yan. Kasi, di ba po kami mga nahigit sa parking, dapat Daman masyadong nagpo. ano na lang po. Para kung sa'yo po kami, Ano mga playlist ninyo, Bibi? hindi pa po, yan. Putik na naman kami. Ano tubig? Previs. Malay mo bang agusan? Previs san, tubig. Ako acoustic. Anong oras gabi? Ano po, gabi. Ay, sa oras yun, no? Kaya pag tuwing ano po Agusat kami, to, tuwing iriga, Saturday isip. po gabi. O, i-attend ko na siya ng salto. Sige. Yan, los kan. Saan to kami kaninyo ko? Sisay pad. Ako. Sabi lang. Sayang. Nagko pala ng acoustic. Ano po. Nakapost ko na baga sa ano, Acoustic band. sa account ko, Baris Bisan. Tsaka- Di man, joke lang. Ah, nakapost man Amo po, pala tsaka na. nasa ano po baga, nasa Energy Man, kukuha nila. Mga empleyado kami sa 36.9. Kaya hindi ka magsabi kay Mayor. Kabarang. Naka-temperature po. Di naman kayo sa riyan ako. Sa Nagbutang na kaya, pero binatangan ko. Pag may bakal ka Sa buli. Kaya nga ni, magbakal na sana. Acoustic king ka. Amo, king ko. Kaso dapat mataymingan tas ko ba? Ang kubanda. Sa acoustic. Yeah. Sabado night. Naka-play. Kuha kaya, Playing niya na eh. Item kaya kanimo. Anak nga nga, kung man ako mapapwede, mga click, putihan ako Malinig ko niyan. Pero, pag naatean man, lang dali. lang daling mabayad.
sila kita comfort room. Ito. Dana ka mo sa to kuha, baka ako ka mo sa to natagak. Oh, yeah. Bana first time ko sa Ribaris Bisan na di. Puta first. Di amo talaga. Ana, kuwang ko narito, piwi. Kunaro. Tapos ano pa? Ano? Siyempre, ay, 1 pala na. 1 2 1 5 1 5. Saan na kita sa date? Sandwich ko no yan. Saan na kita sa date? Para upat man sa na kita. Pili na sa bukong lakalatad sa init. Sali kita mga gili-gili sa kawoy. Dawa, saan din siya nang kita baba? Dapat sa ito po. Sige, ito na sa nalulog kami. Ano ya? Ano ako ya? Saka po kayo sa sir naka-reserve. Ah, sa treehouse po. Parehas. Pareho? Sayang, okay kintaan. Pero saan? 1.5 5 man. Ay, sabi mo pwede mag-dyan, oh. Sadi. Daan na. Para kabulan. Kaya, di kaya nung isip. Bumaka kami. Nagumag. Utang, di ka magpapara sigarilyo. It's bad for your health. Kutabag ang matuod ay. Magkupakit ako ah. Tuduyan. Ay, kumangka si Jow. Opo, tadi pati ko tatong maglangoy men. Joke. Ayun, tangan yung tulo. Uwian na tayo. Yeah. Yan po ang ating mga kasama. Yan na tayo. Uwian na.
30 minutes, kaya mo nang dumating galing Iriga pabalatan. Pero kapag kurbada, syempre alalay ka lang sa